for today's video, ang ano natin ay iinom tayo ng lemon. Kinakabahan ako. Ito yun, oh. Kinakabahan ako. Asim. Try natin. Ha? Bago nyo to ipanood, pwede ba i-follow nyo muna to? Thank you! So, try na natin siya. In 3, 2, 1. Sarap! Ang sarap! Hindi siya maasim. Sobrang tamis.